Welcome back to my channel. I'm Suzette Pala and this is my daughter. I'm Rihanna. Yan! So today, marami kasi man nagre-request nito. I'm sure siguro isa na dito yung mga nanonood ngayon ng video na to. So ngayon, isi-share ko is yung ever favorite ng aking mga kids. Oo. Yung comfort food nila is yung Japanese Fluffy Pancake. Yung Japanese, sa Nihongo naman ay Hua-hua pancake. So without further ado, let's get started! First, ilagay nyo na yun sa bowl yung all-purpose flour. I-mix nyo na rin yung ating baking powder at yung ating vanilla extract and granulated sugar plus yung ating milk. Then, separate natin yung ating egg yolk sa egg white. Then, haluin nyo lang na syempre, dahan-dahan at may pagmamahal. After mahalo, dapat ganito ang texture. Then, sa separated na bowl, kailangan i-mix nyo yung egg white. So yun na nga guys, maganda na yung texture nito, di ba? Next step is ito yung pinaka-importante. Huwag nyo agad itong ihahalo dito. Kailangan konti-konti lang. Yun ang pinaka-technique. Okay? Naintindihan ba? So let's do it. Nga, parang ganito. I-divide nyo sa mga hanggang tatlo lang. Then, dahan-dahan lang yung pag-mix para lang mag-blend. So guys, eto na. Ilalagay na natin yung ating pinag-mix-mix na ingredients dito. May cup kami. Ito nabili ko lang sa sa Daiso. Sa tingin ko, pwede naman kayo mag-provide dyan sa inyo dyan. Basta yung pwedeng paglagyan. No? After nyo ilagay sa cups, ilagay nyo sa cup. Mga beshi, ito importante sa lahat. Huwag niyo kakalimutan gumamit ng water or tubig. Mahalaga to eh. Yes, hindi tayo gagamit ng oil. Para maiba naman. Okay? At syempre, huwag kalimutang takluban. After ng ilang minuto, i-check nyo kung pwede na siya balik-balik. Ito na mga beshi! Ayan, tingnan niyo naman. Para siyang mamon, di ba? Di ba? Ngayon, syempre, hindi pa tayo natatapos dyan kasi masyado namang plain. Gawin natin ngayon ay lalagyan natin ng toppings! Ayan, toppings. At ito na ating final look ng ating Japanese Fluffy Pancake.